Hello everyone, how are you today? Today guys, lumabas ako kanina kasi nga may ako. I received a shikado gift shake from the company na di ko pa nagamit kasi wala akong oras last day. Sa December kasi busy na, diba? Tapos ngayon day off ko, sabi ko labas ako. So lumabas ako kanina at ang binili ko ay ito. Nagpunta ako sa media market. It's for the electronics. Ito talaga gusto ng anak ko guys. Dati. Kaso di ko nabili kasi nakalimutan ko sa sobrang busy. So ito siya. It's purple. It's about 83 euro. How much? 83 euro. I don't know. Then this, the foam is 20 euro. It's about 1,124. Something like that. It's 20 foam. And wala na kasing bag to guys, naubusan ng bag. So ito din may bag siya, yung accessories niya may bag siya, kaso wala na din yung camera. So instead this one is about 15 euro, like bricks, like 850 pesos in Philippine peso. And dahil wala nang camera, ito binigay na lang sa akin ng 99 cents. That is about 55 pesos. So nakasave ko og 800 pesos. So ukba na to guys. Ukba na to guys. It's not the same color but it's okay if it's not the same color, as long as the important is na siya ay kana accessories na pwede siyang makuan siya. So this is the bag. Oh, ganito pala siya. My first. So this is the accessories niya. So di ko na lang siya tatanggalin. Di ko naman gamitin para sa anak ko. Ito talagang ito paano pa? Nakalimutan ko na how this to. Ganito siya. Ganito. Walang alam. Walang kalam-alam So that is the accessories. Ano pa? At saka ito meron. Ito yung niya, yung bali album niya. Wala akong ligo guys. So dito mo siya ilagay yung magiging pictures na mga kuha mo. So ito siya, maganda siya diba? So lagay mo lang dito yung card mo. So, see, maganda. Tapos ano pa ba? Wala na. Meron pa pala to. Siko. I don't know what's this. This one is, I don't know, para saan to. Siguro pag dito ipatong yung picture na nakuha na habang inaantay mo yung matuyo ba? Diyos ko, matuyo. So, let's try to open this. Ako na ang mauna mag-open. Wala si Sheila Wala pa siya. So, let's see. May maraming kulay to. May itim, black, pink, light pink, and what's the purple and orange. There is white also, but she like this color. She asked me to have purple. So ito siya, tingnan natin. So kukuha ko ng picture kay Bjorn mamaya. So this one, ito siya guys. So dito ipasok yung film. Paano ba? Dito ipasok yung film. Lagay dito. Tapos yan. Tapos lagay ito yung accessories niya. At may dalawang battery. Battery lang pala ito. So, hindi ko alam So there's may guide siya paano gamitin guys. So English naman. So madali lang. So, see yung guide niya. So, subukan ko mamaya. I-picture ko yung isang niya na nakahawak sa iPad. Tabian na siya ba? May stalker. May stalker ako. So, let's try this one. Bjorn! You see? Hello, Bjorn? Bjorn? Yeah? Oh, lala. You see? Saba? Okay. So I will try later, okay. So let's try to put the battery.
it's my first time to use this. Ayan nyo na. Dito yung sa battery niya. Paano ba? Paano ba ang mag-isa? Tama ba ito eh? Pag hindi tama, hindi tama. Ano ba? Okay. So, let's open this one here. Paano ba ilagay ang ating, paano ba? Ako kasi nakikita eh. Ako lang, ganyan pala. Char. Ay, pinahirapan pa ako ay. So, we only have to put one. So, if I open this one already, perhaps I can put all. So, ito pala. Yes, I can put all. So, this one, I will check first what I can do. Wala kang alam eh. So, wala pa akong ito. Kamsa. Okay. Where is that? Okay, kamsa. Magaling tayo dito eh. Magaling tayo. So, let's start this one after pagkatapos. Sandali lang ha. Sandali lang guys. Kailangan ko kasing tingnan. Dahil wala tayong akalam-alam nito. After 2. Wala akong glasses. So, nahirapan ako. Okay. Okay, Saba. Let's try to close. Okay, meron na siya. So, paano ba ito? On. Hanapin ko muna ito ang on again. So, i-selfie ko na lang siya guys para makita kasi. So, tingnan mo naman. Hayaan mo na. Pang ano lang naman eh. Sa ganyan. So, titingnan natin. Ayan na siya. So, wait na lang natin siya guys. So, ito pala lalagyan niya para habang inaantay mo. So, it takes, I don't know how long. Perhaps minute or 2. We shall see, okay? So, after daw gamitin, pwede mo na i-push mo lang daw siya ng ganyan. So, ayun na. Patay na siya. So, ito na siya guys. Hindi masyadong magandang kuha ko. Kasi nga, nasa indoor ako. Pag outdoors, maganda to guys. Tiyaan! So, you see. So, ganyan. Pwede mo na rin siyang after nyan, may album ka naman. Ilagay ko na album ni Mama. First picture ni Mama. Ako talaga ang unang nakumuha. So, you see, meron na. Go. So, let's try. I hope you will be happy about this. So, guys, thank you for watching and see you again next. So, nag-isa rin natin siya dito. Tapos yung, ano. Tapos yung siya natin. Ano ba kasi? Ano ba? So, ano siya? So, isa lang siya. Right. So guys, thank you for watching and see you again next time.